Yung ginagawa natin ngayon ay yung mga bagay na hindi tayo magiging successful. Hi, magandang araw sa iyo. This is Arman Sidro once again, giving you the best tips and tricks on online marketing. And kung bago pa lang sa video na to or bago pa lang sa channel na to, consider subscribing below para ma-notify ka every time na meron kong bagong video na ilalabas sa channel na to. And pag-uusapan natin ngayon is about paano nga ba maging successful sa current business mo ngayon or sa buhay natin. So, panoorin mo yung video na to hanggang sa ulit dahil pag matapos mo yung video na to, alam mo na yung exact mong gagawin para makamit mo yung success na pinapangarap mo sa iyong business o sa buhay mo. Kung gusto mo ng success sa buhay, isa lang yung kailangan mong gawin. Kailangan ka gumawa ng pagbabago sa meron. Okay? Gumawa ng pagbabago na makuha yung success na gusto mo. Okay? Kasi alam natin ngayon kaya hindi tayo naging successful dahil yung ginagawa natin is not worth enough. Okay? Yung ginagawa natin ngayon ay yung mga bagay na hindi tayo magiging successful. Okay? So kung magiging successful ka, kinakailangan gumawa ka ng pagbabago. But kung gusto mo gumawa ng pagbabago, kailangan magsimula yan sa'yo. Kailangan magsimula yan sa'yo, sa iyong sarili. But the problem is, sobrang hirap magbago. Kasi, nakasanayan na natin. Halimbawa, yung pagbabago na gusto mong pumayat, okay? Gusto mong pumayat pero hirap pumayat, di ba? Kasi, nakasanayan natin kumain ng mga food na hindi healthy. Okay, sobrang hirap kumain ng mga vegetables, binoboil lang. Sobrang hirap kasi nakasanayan na natin. So, ano nga ba yung pwede natin gawin to get the change you want? Alam mo kasi, ay yung change sa buhay. Okay, yung change na gusto natin. Hindi ito nangyayari dahil sa dalawang bagay. Okay? Unang-una is yung reward. Then, pangalawa is the consequences. Okay, tinitimbang natin yun. Okay, rewards, kung ano yung makukuha natin mga rewards if we do that thing. Okay, consequences, ano magiging bad consequences kung gagawin natin yung bagay na isang na yun, okay? Halimbawa, kung magpapaya tayo, kakain tayo ng mga unhealthy food, hindi tayo mag-exercise, ano yung magiging reward natin? Di ba? Ay masarap yung kakainin, sarap ng baboy, sarap ng mga pagkain, di ba? Kung makakain natin yung gusto natin, may inom natin mga soft drinks and etc. And the consequences is, magiging tayo, unhealthy. Pero, matagal pa. Okay? Matagal pa tayo magiging mataba, matagal pa tayong magiging unhealthy. But, kung isipin mo ng mas malalim, ay yung magiging reward mo sa consequences mo if hindi ka magda-diet, hindi ka makakain ng mga healthy foods. Ang mangyayari is, paano kung isang araw is malaman mong meron ka ng sakit at meron ka ng sakit at sinabi ng doktor mo pag hindi ka tumigil kumakain ng mga unhealthy food, ang mangyayari sa'yo is hindi natatagal yung buhay mo. Okay, so anong gagawin mo ngayon? Magpupursige ka. Magpupursige ka na kumain ng mga food na health kasi alam mo na yung consequences, yung mabigat na consequences. So kung mas mabigat yung consequences, mas gagawin mo yung isang bagay. Okay? Kasi alam mo, isa kasi nakikita natin yung reward. Yung reward na magiging mayaman ako. We all know na gusto natin maging mayaman, gusto natin mabili yung mga gusto natin. That's the reward, okay? But when people, okay, see the reward as mas matimbang, tapos yung consequence mas maliit, if people will not do any action. Okay, bakit? Kasi hindi naman ako mayaman dati. Hindi naman ako sanay sa mayaman. Okay lang naman, wala akong gagawin ngayon. Okay, so walang change na nangyayari. But kung mas matimbang yung consequences, halimbawa na lang, kung hindi ka maging mayaman ngayon, wala kang may bibigay na panggastos mo yung pamilya mo. Wala kang may papakain sa magiging anak. Okay, that's the consequences. Sa tingin mo ba pag mas mabigat yung consequences, wala ka nang gagawin? Meron, di ba? Meron kasi mas mabigat yung consequences. Mas matatakot ka sa consequences kaysa sa reward. Okay? So, if you want to have change para magkaroon ka ng successful life sa business, isipin mo yung mas mabigat na consequences para makuha yung goal na gusto mo. Okay? So, thank you for watching. I hope meron kang natutunan sa video na to. And I hope na nagustuhan mo. And if you have any question, let me know by commenting below. And I have also mga recommended trainings and tools. Nasa description yan, video description. If you want to learn how to build your online business, nasa description yan. If you want to learn how to use Facebook ads, nasa description din yan. So check mo lang and I hope na magustuhan mo. So this is Arman once again and see you on my next video. Like a Hellcat.